mga pre, welcome ulit sa Pareng Dyomar TV. Ngayong araw nga mga pre ay papasyalan natin ang Antong Falls. Ang Antong Falls nga ay matatagpuan sa Sison, Pangasinan. Bali, ang usapan nga ay 5:30 AM pero nakalis kami 8:30. So yun mga pre, dahil taga Pusurugyo nga kami, tricycle na lang kami papunta dun sa crossing ng Sison. So mga 5 minutes din yun. Then after nga makarating sa may crossing dun sa Sison, Pangasinan, may naghihintay na mga tricycle dun papasok sa barangay Inmalog, Sison. Let's go! Siguro 10 minutes na biyahe sa tricycle ay ibababa ka doon sa may covered court nila doon sa barangay Inmalog. So doon na magsisimula yung lakaran. Pero kung may sasakyan kayo, may tricycle kayo, may motor, pwede mang masok yung mga sasakyan doon. Kaya lang mabato. So yun mga pre, samahan nyo ako at pasyalan natin ang Antong Falls sa Sison, Pangasinan. Let's go! Yun mga pre, nandito na kami sa papuntang Antong. Picturean muna. Really, nigga? Yun. Oh, nilulog nila. Pumutol! Really, nigga? Baka mapunta doon. Tataga muna dito sa Angus. Tapos, dito sa isa. Yun. Tapos, welcome to Switzerland. Kaya, yung... Hey! Sakto may mangga dito. Kapag nagugutom kayo, may mangga dito. Ayun na po. Yung may-ari ng lupa nandito na nauna na. Hi! Yung mga bata nag-I love you. Buti pa sila. Buti pa yung mga bata alam na nila. Ako hindi ko pa alam. Labas kami hanggang. Nandito na kami. Then yung welcome sign ng Antong Falls. Oh, full of bandal. Magaling. Dito na kami. May pinagyayabang. So yun mga pre, pagdating mo nga dun sa may falls,
dun ka lang magbabayad ng entrance fee. Alam mo ba kung magkano? 10 pesos lang. Okay. Really, nigga? So yun mga pre, nandito na kami sa Antong Falls, Antong Bato Falls. So bali nandito kami sa taas na part, tapos dun yung baba. So yun mga pre, kung pupunta kayo dito, dapat malakas yung mga bingko nyo kasi akit talaga kayo sa mga batuhan. So, yun mga pre, pagkatapos na nating maligo, makakalimutan ba natin ang picturean? Hindi. So, kung gusto nyo makita yung mga iba pang mga pictures, like nyo lang yung page ko, Pareng Dyomar Photography. Then, sa Instagram, Pareng Dyomar. Yun lang. Ang mga models ko pala ay yung mga kasama ko din. So, sana po magustuhan nyo. So, let's go! Wait, shoutout ko muna yung 1,420 nating mga pre at mga mare. Salamat po. Eto na talaga guys. Let's go! Can't fuck with the gang, we'll fucking protect. We be busting the clubs, cause you know that we can. Can't fuck with the gang, we'll fucking can't fuck with the gang, we'll fucking protect. We be busting the clubs, cause you know that we can. Can't fuck with the gang, can't fuck with the gang, we'll fucking protect. We be busting the clubs, cause you know that we can. Can't fuck with the gang, we'll fucking protect. We be busting the clubs, cause you know that we can. Can't fuck with the gang, we'll fucking can't fuck with the gang, we'll fucking protect. We be busting the clubs, cause you know that we can. Can't fuck with the gang, can't fuck with the gang, we'll fucking protect. We be busting the clubs, cause you know that we can. Can't fuck with the gang. So, yun mga pre, maraming salamat sa panonood hanggang dulo. Baka gusto mong mag-like o mag-subscribe. Kayo na po mahal. At syempre, samahan niyo ako ulit sa mga susunod ko pang mga photography adventures. So, yeah, Pareng Dyomar, signing off.